Omar, ikaw na yung kambing, ha? Ba't ako kambing? Okay na yan. Basta ikaw na yung kambing. Mag-sound kambing ka nga. Me. Me. Kaya mo naman pala eh. Oh, hanapin niyo na to. Pang sound effects. Ah, Sa'yo yan. Thank you. walking goat. Sorbetero, Bel. Sorbetero. Walking goat. Sorbetero. Ito. Sorbetero. Walking goat. Yan, pwede yan. Walking goat. Walking goat. Kapalan natin. Tapos, huwag mo masyadong idikit dito. Sige, try mo. Bakit po? Pag Kasi mag-iiba ng tunog. Kailangan dito lang sa damo. Bagalan mo lang. Yeah, pwede yan. Cowbell. Yan, pwede. Saan na yun? Cowbell, cowbell. Ayun. nalalaglag na tao. Cowbell po. Yan, sige nga. Nalalaglag na tao. Pwede nipisan mo lang ng konti. Nipisan. Ibig sabihin, yung matipis lang yung tama. Yan, pwede yan. Nalalaglag na tao. Bicycle Ah. bell. Pwede ba to? Sige nga, try mo. Ito ba? Oo. Ah, sige ba? Wala, hindi eh. Tunog libro. Sige, pwede kitang turuan. Sige ba? Paano po ba yun? Ganito kasi ginagawa namin sa trabaho namin. Pag nababaksak ng tao, kasi kailangan makapal. Kasi makapal lang damit na yung tao, syempre minsan tumatama yung balat. Tapos pinapatungan na lang namin ng balat sa kamay Ah. para yung katawan mismo nasasama. Sige nga po, try ko nga po. Sige. Medyo kapalan mo pa kasi ang tao mabigat yan eh. Tapos, ang timing kasi kung ano yung unang babaksak sa tao, kunyari likod, kaya pag bumaksak yung likod, papangalawaan mo yung binti. Para obvious na talagang tao yung bumaksak Ah. sa sound effect. Medyo kakapalan mo lang, medyo lalakasan mo lang para halatang tao yung bumaksak. Yan, pwede yan. Kakapalan mo lang. Bicycle bell. Bicycle bell? Saan yun? Bicycle bell. Bicycle bell. Ito pa. Sige nga, try mo. Ito pa. Yan, tama yan. Yeah. Yan. May naisip akong game para sa inyo. Gusto nyo ba yon? Sige po. Sige po. Sige po. Tara, sige, ayusin ko lang yung mga gamit para sa laro natin. Sige po. Sige Okay. po. Mga bata, may pabubunot ako sa inyo. Kung ano mabunot nyo dito, gagayahin nyo yung katunog na to. Ikaw na mauna, Marco. Sige po. Ayan. Hulo! Nasusunog. Ayan. Parang kailangan. Ayan. Pag nahulog, Medyo kapalan mo para pumutok. Yan, tama. yeah. O, ikaw naman, Ana. Sige po. Yellow. Yan. Splash! Yan. Splash. Di rin yan. Sige, hanap ka pa. Ito. Sige, try mo. Yan. Very good. O, ikaw na lang, Omar. Huli na to. Pili Sa'yo ka na dyan. to. Pili ka Pili dyan. po ako. Wala ka nang pipilian. Yun na lang. Ito. Okay. Ito ba? Green. Sige. Kung ano yung tunog na yan, gaya-gayahin mo. Ano yan? Old door. Teka. Sige, hanap ka lang dyan. Ah, hindi Ay, di pwede pwede yan. Sige, may makikita ka Hindi dyan. rin.
Hindi eh, masyado Hindi rin manipis. yan. Oo. Hindi eh, parang katok eh. Katok. Ito, Oh, sige. Subukan door mo. to, di ba? Oo, Old ba sige to? nga. Di naman to old eh. New door. New door siya, new door. Okay. Teka. Tumutunog ba to? Hindi eh. Ayun. Ayan. Makalumang pinto. Ayan, very good. Oh, eto na second game. Babasahin nyo nandito yung script. Ah. Oh. Sige, ako muna? Oh, ikaw muna, Ana. Okay. Ikaw, Marco, ang magpo-poly-artist. Sige, kaya mo yan. Ayan na. Upo mo. Sige. Pula ako dito. May isang babae, naka-boots na naglalakad sa kalye. Siya ay nagmamadaling lumakad. So, nagmamadali daw. Nang bigla na lang siya ay natapilok at nadapa sa kalye. Yun, very good. Muli siyang bumangon at nagpagpag ng kanyang damit. Yan, sige. At patuloy siyang naglakad ng paika-ika. Amazing! Pwede na. Sige. O, ikaw naman, Marco, ang magbasa. Uy. Si Omar naman ang magpo-poly-artist. Wala ka. Sige, kaya mo yan. Poli. Game na. Okay. Pagkagising ni Juan, ay agad siyang nagtimpla ng kape. Napin mo, Omar. Pwede mo ba to? Sige nga. Habang humihigop siya ng kape, ay may kumatok sa pintuan. Isang malakas na katok. Sa gulat niya, ay muntik na niyang mabitawan ng tasa. O, di ba? Nice. Magaling, magaling. Ikaw naman, Hana, ang magpo-poly-artist. Lagot Good ka. luck. Lagot ka. luck. Mahirap yan. Ako yung listener. Kaya ka daw. Game na. Kaya. Game na. Game. Nakasakay sa kabayo ang isang lalaki. Mabagal lang ito tumatakbo. Unti-unting pinapatakbo ng mabilis ang kabayo. Bigla na lang huminto ang kabayo dahil may dumaan na bisikleta at bumisina sa kanila. Galing ni Ana. Hi, Kapamilya! Subscribe!